Hello mga BMX rider, nandito naman po ako. Ako po si Renz Biyahe at isi-share ko lang kung ano yung mga pyesa na ginagamit ko o BMX parts na ginagamit ko. Pero bago ang lahat, syempre, isubscribe po muna ako sa channel ko. Alright, bike check muna tayo. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga discipline ng BMX. So meron tayong BMX Racing, meron tayong BMX Park, BMX Street, BMX Dirt, BMX Vert, and syempre BMX Flatland. Yung bisikleta ko, ang setup nito is BMX Flatland. Syempre BMX Flatland rider ako. So ito yung isi-share ko mamaya sa inyo kung ano ba yung ginagamit kong pyesa, kung ano ba yung sukat, kung ano yung tamang sizes, tamang geometry. So makikita nyo mamaya lahat, ipapaliwanag ko isa-isa para naman meron tayong idea or meron tayong knowledge about sa bibili natin pyesa. So simulan natin sa handlebars. Ginagamit kong handlebars is Cal 4 8.65 na 4-piece. Bakit siya tinawag na 4-piece? Kasi meron siyang 4 na tubo. 1, 2, 3, 4. 4-piece. Okay? Ang ginagamit ko naman na bar ends is Odyssey bar ends. Yung grips ko ay Cal Fate grip. Ang stem ko is Sunday Breeze 48mm. Ang headset ko is Cal. My port is cycle na titanium. So titanium yung port ko. Ito yung pinakamagaan na port sa market. Then front hub, federal stance. Yung rims ko is Sunday. Pegs ko is custom made. Ginawa to ng kaibigan namin si Dave. Okay. Yung frame ko is Coupa Gomez KGB 18.5. So tamang-tama lang sa sukat ng mga Asian riders. Kung hindi ka katangkaran tulad ko, ito yung sakto sa'yo na sukat. So kung gusto mo na mas madali mong makuha yung mga tricks or mga balanse sa BMX Flatland, is gumamit tayo ng saktong sukat sa height natin at komportable tayo kung ano yung ginagamit natin. So yung cranks ko is 160mm na St. Martin. Pedal ko is Federal Contact. Yung BB ko is Federal. Yung upuan ko camouflage na Federal. So yung coaster ko is Cycle. Then yung tires ko is 1.90 silica. Chain ko Cal. Yung sprocket ko St. Martin. So ito yung mga ginagamit kong pyesa. So available ko lahat. Siyempre walang iba kundi sa www.flipbikes.com. Mabibili nyo to lahat sa kanila with warranty syempre. Alright, payo ko lang sa mga BMX Flatlander natin o BMX rider o kahit anong discipline mo, bilhin lang natin kung ano yung komportable tayo, kung ano yung tamang sukat para sa atin, para hindi tayo mahirapan sa pag-execute natin ng mga tricks. Alright, sana meron kayong konting natutunan about sa BMX ngayon. So, shoutout ko lang yung sponsors ko, Bands Philippines, Flipbikes.com, Team Manila, Daily Grind Clothing, Mountain Dew Philippines, and Healthy First Use. Maraming salamat and magkita-kita tayo sa susunod ko na video. And bago ang lahat, subscribe una. Peace out!